What's up na babo kabalan, ako po Kevin, we're in the local Pampanga. Ginalas na ako po karang abeo kasi panelang ala. Dito mo ngayon kay Samgyeop on the go. It's a very quaint little place here in Mexico Pampanga. Check it out, yeah, ayun na. Start kami nung pandemic actually. So nag-start kami na mag-deliver muna. Actually lahat na wala ng trabaho nun. So nag-isip tayo ng pagkakakitaan namin at the same time na nakakatulong sa ibang tao na magbigay ng trabaho para din sa kanila. So started mag-deliver ng Samgyeop set dito sa around Santo Tomas. Then nag-expand kami. Nagkaroon kami ng mga resellers sa Angeles, Tarlac, Concepcion, Bulacan, Bukawi, yan, Apalit, Calumbi. So nag-expand na rin siya hanggang umabot kami ng Olonga po. Hanggang dumating sa point na nakapag-open tayo ng physical store natin at nadagdagan lahat ng mga iba't ibang varieties like Korean street foods and mga ramen series natin. So we also serve soju series. Yeah. Nag-start kami mag-isip ng mga business partners ko na mas ilapit sa kanila yung Korean vibe. Pinagsama-sama namin yung concept ng Korean, like yung mga iba't ibang colors ng upuan, meron tayong mga murals about sa Korea. Naglagay kami ng cart na nag-concept siya dun sa mga Korean mga movies din. Street food, so dun na rin ginagawa yung kimbap. So meron tayong, habang in-order nila, sila mismo nakakita kung paano ginagawa yung order nila. Mark, what can you say about the place? So yung place napaka-cozy, at the same time meron din siya mga acoustic kung kayo naman yung mahilig sa mga bands. May mga option kayo to have yung mga street food or yung mga unlimited nila dito. So ako actually, na-impress ako talaga dun sa Alfresco. Dito naman sa loob, of course, air condition. Usually, during lunch, mga ganyan yung mga kain dito, presko naman natin yung marami. So check out naman natin yung food natin on the table. So again, kasama natin ulit si Kevin. For Korean, what do you usually expect? Actually, kami mahilig kami, ako yung misis ko. Mahilig kami ang Korean barbecue, yan, Samji. Pero ako yung kaburian ko, Kenny. It's not the typical Samji, uling natin yung kaya ng Shabu Shabu. So, wala mo, all-in-one nitang package yan. Lalo na ngayon yung kauran, umantong kayong itang something mapahali, sabo, yan, natin lang sabo. But at the same time, if you're craving for those Samji pangs, yes, mag-hunger pangs of Samji, masolve again. Price start at $299. So affordable talaga yung $299 yun. So meron ka ng 5 side dishes, tapos meron kang 3 kinds of pork and 2 kinds of grilled chicken. Plus meron sang single serve na dakgong chan, chicken wings niya. Meron tayong iced tea, unlimited din siya, and cucumber iced tea. Ang Emperor set natin, meron tayong $499 naman siya with beef, shrimp, chicken wings. So we have 10 side dishes naman siya. So unlimited na rin yung steamed egg natin. Kung gusto naman nila ng shabu-shabu, meron naman tayong Shabu ang tawag namin. So pinagsamang shabu-shabu and samgyeopsal all in one. $599 lang siya. Then lahat unlimited na. Unflavored meat, yan, meron din. Pwede natin lagay sa shabu-shabu natin. Meron din tayo for seafood yun. And the cheese. Oh, look at that for the dip later. So we located at 566 Lagundi Highway. So near in SM. So 2 minutes, 3 minutes away lang from SM. So sobrang lapit lang nito. So guys, you can follow us at Samgyeop on the go, unlimited Korean barbecue and shabu-shabu. Thank you for coming now. Thanks for the invitation. Oh yeah, anytime. I mean, More to come. Wapin, congratulations. Cheers! Cheers, cheers, cheers. Ano yung mga kayo sa company? Lalaki ka po!